Daba! So, what is up, good Ayan? Yun. Nandito tayo ngayon sa dorm. At kasama ko ang Dabak Health. At magbo-bowling kami. Papagupit muna ako tapos saka kami magbo-bowling. Yan. Long time no vlog dahil busy sa trabaho. Madaming ginawa. Pinasikaso. See you later. Parang nakot naman, no? Pangit nga eh. Yan, nandito na kami sa bowling alley. Bowling alley daw sabi ng Daba at hindi daw bowling court. Yan, magsasapatos na kami tapos maglalaro na kami. Napagpagupit na din ako. Happir na happir. Daba. Let's get a shoes on. Let's get a shoes on. Ang gagawin natin? Guys, it's my first time to play bowling. Hindi talaga ako nagbo-bowling. Walang background dyan. Si Daba, meron na yan. Nagbo-bowling yan dati. Tingnan natin kasi naman mananalo sa amin ngayon. So, the first thing na kailangan natin gawin pang magbo-bowling ay mag-stretching muna. Baka hindi kami makapag-transact tomorrow, di ba? Daba muna ako natitira. Titignan natin kung magaling talaga siya. Wala pong mag-judge. Medyo college pa. Turo mo pa paano tama pag Wala akong alam, Daba. I mean... Ganito tama pag ito ang taong nandito. Ganyan lang. Hindi ka lang ganyan no ano. Hindi ako ganun. Ganyan o ganito. Yan. Search ka nga. Ganyan atay. Bigat. Ang scoreboard. Ano, start na. Sige. Yeah, first shot. Ate, buelo. Yun, ganun nga. Tama yung hawak ko. I won. Tama yun? Tama yung paghawak ko. Ganun nga. Ganito kaya. Yan, ganyan. Tama yan. Sige, tira ka lang. Oh, tira dalawa. Paano ba nalalaman kung ikaw pa? Uubusin mo. Dalawang tira sa isang ano. Ah, sige. Ganyan pala yan. May dalawa pa siyang natitira. Wala, galing garo naman dapat. Ikaw na. Hindi, nakaano naman yan. Tap mo lang pag medyo marami. So, it's my time. Tanan. Dapat ba shoot na shoot o ano? Hindi. Hindi na. Sige. And go. first time ko ito, gito ka judge ko. Pangit na Ang pagkakaano. gapo niya. Gapo mo? Ha? Tanan. Yan. Ito na, give na. Tanan. Bokya. Bokya. Kaya po siya. Kasama ang Di ba kaya ito starting wall? Kasi masyadong malaki yung daliri ko eh. Huwag mo masyado i-shoot na ako sa Ito na, game na to. Go, Daba. Baka Hindi, wala man- pang score eh. Wala Pwede kang na. talagang score kasi wala pa. Ay, oo, may naka-block. Go, Daba. May natira isa. Ano ka? Labaw pa ako. Anong tawag doon? Pag ano lang? Ba't 8 lang? Ay, may natirang dalawa. Ay, isa. Kita ba? Score din mo. Kita score din. Hindi ko sinusunod.
Daba. Oh, double house. Nangalay na ako. Oh! Galing! Galing! First shot. Yeah. Strike. Strike. Ginagawa mo. Okay. Ay, sorry. Yun! Hindi talaga ako maka-ace. Anong ace? Ano ba Strike. dapat? Strike. Hindi ako maka-strike. Hindi ako maka-strike eh. Mahigpit na labanan po ito. Bakit talo to eh? Sayang. My turn. Ay, ano naman? Ay, mahirap. bumi. Ah, Mahirap. Siya pala yung nag-champion dati. Bakit talo to eh? Sakat sa daliri. Modoyan, sakat sa daliri. Nakakapagod pala to. Yan, second try ng laba. Wala pa tinamaan. dan, dan, dan. Spare. Spear ang tawag. Update nga daw yan. Yun, medyo lamang na ang Davao. Tingnan natin yung score. Naka-strike, tas 75 sa kanya, tapos 30 sa akin. May strike pa siya. Tsaka, ano yung isang bebe? Yan, nakalimutan naman natin. Nakalimutan ko. Spare! So, hi guys! Dapat may transition ka. Bakit? Ganun ka umano. Para kang masusubsub. Tanan, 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 Hindi ko talaga kaya. Bakit sa balikat? Try and try. Tambak na ako kalahati. 42 lamang mo. Yan, go, go. Ay, turn na ba? Oo, ito. Bakit talo to eh? Last na. Isa pa, mag-isa pa tayo. Malaki pa sa mukha niya yung bola. Pero talo ako. Cute. Oh, spare. Fair. Final score is like 247. Yan, vlog update. Vlog update nga daw yan. Talo ako ng laban. Naka 2 sets kami dito tapos talo ako pareho. Tambakol ako. Yung una 40 plus yung lamang niya sa akin. Ngayon naman ay
Malapit lang 20, naman. 20. Sakto 20. So, how's the game, Daba? Ayun po sa mga boss namin. Baka po mag-ano kami. Idol kami tomorrow. Medyo masakit yung katawan namin. Baka makapagsiklib kami. Bawal po dito. Sa ano pala to? Sa Makati. Makati Square yan. Kung gusto nyo mag-bowling dito lang sa Makati Square, maganda. Feeling ko mura lang siya. 130 diba? Sabi mo? Pag sa mall kasi mahal. Maganda dito guys. Madami silang alley. Daming pwedeng paglaraan. Medyo masakit lang talaga sa katawan pag di ka talaga marunong. Kailangan mo muna talaga mag-stretching. Abutin na lang ng stretching kami. Saka konti lang yung konti lang yung magagaan na bola. Hindi ko alam kung anong pinakamababang weight ng ball. Pero yung ginamit namin 8. 7? May 7 tayo eh. Ano yung 7? May 7. Ayun. Yun. Dito na lang namin tatapusin tong vlog na to. Pasensya na kayo kung medyo hindi kami active sa pag-vlog kasi maraming ginagawa sa trabaho. Nilipat kasi kami ng building. See you on my next video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. And turn on the notification bell para may update kayo once may bago kaming upload. See you, Mudayans! Bye-bye! Paano ba yun? Paano end natin? Joke lang.